Hello mga Indians! Good morning! DCB TV. Kasi po sa YouTube channel. Kasi po ito video na upload ko. Ang problema ito ngayon sa naman yan sa motor ni Bro Roberto Mamarin. Ito na yung Mio niya yan. Mio sporty. Si kay Bro Roberto. Ito mga yan yung weight cycle naman yan. Yung Mio sporty 125 niya. Mio I 125. Ni Roberto Mamarin. Ito yung naman yan. Ito naman yan. Ito yung yung dito sa may Mio niya. Tatawag pala kay Imian Motovlog at saka itong request ni GR Mersa, itong Mio na na may side dyan. Okay mga hands? Ay dito si Bro Adrian, si Bro Renz, andyan sila. Oh, yan yung bilag natin yung mga motor nila. Oh, yun. Okay mga hands, samahan niyo ko mga hands, natin yung Mio ni Bro Roberto. Okay mga hands, samahan niyo ko tara na. Mio concept ng Mio i125 with sidecar sa mga inyan. Ayan mga inyan. Bali mga inyan, meron siyang dito. Yung design niya. Ayan mga inyan. Bali yung design niya mga inyan, ito mga inyan. Ayan, meron siyang dyan. Ayan yung design niya. Meron din isang dito. Bali tatlo yung niya. Tatlo yung parang niya. Naghahawak ka sa kanya. Ayan. I mean yan, pag mag-deliver kayo, meron kayong lagayan dito, baunan dito ay yung tubigan. Yan, pwede lagyan ng tubigan dito. Yan. Siyempre yan. Yan, Mio. Yan. Ayan yan. Bali yung yan, yung likod nito is trapal. Trapal. Yan yung deliver ni Bro Roberto. Dito niya ilalagay yan. Sa delivery niya, yan yung Mio. Ginagamit sa pang deliver mo na yan with sidecar Mio i125. Ayan si Bro Adrian, yung Sky Girl niya. Bro Adrian, kami yan. Ayan, sa Bro Adrian, so ayan, euro niya 110. Ayan. Okay mga yan. Sa yan, sa araw mga yan, dito sa Mio 125 ay ni Bro Roberto. Lagyan niya na sidecar. Request ito ni GR Mersa. Okay, saan ulit kay Imian Motovlog. Okay, yes mga yan. God bless everyone, keep safe, sa mabuting kalagayan. God bless and bye bye.